Welcome kabayan sa aking video. Sa araw na ito ay ako po ay nasa Hungary, Budapest na kung saan sineselebrate po nila ang State Foundation Day na kung saan kaarawan po ng bansang Hungary. So makikita nyo dito sa aking video, ako po ay amazed sa ganda po ng fireworks dito. So gusto ko lang po i-share sa inyo guys yung kagandahan na aking nasaksihan dito sa Budapest, Hungary. Kasi po, this is my first time to experience this kind of celebration. So, keep on watching lang po sa aking video para at least makapag-enjoy kayo. Okay guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Gabi na pala dito sa Hungary. Nandito po kami ngayon na masasaksihan po natin ang engranding fireworks po dito sa Budapest. Kaya makikita nyo po dito sa location na pupuntahan ko is marami po dito maraming mga iba-ibang lahi po dito para masaksihan po nila dito yung fireworks sa Budapest. Kasi ito po yung isang malaking fireworks po na magaganap dito sa Budapest. Kaya nandito po kami sa Budapest. Makita nyo guys, ang daming mga ayan, sumula doon sa tulog siksikan ng mga tao. Kaya talaga namang kumpul-kumpulan ng mga tao dito kasi first time din po namin maka-experience ng fireworks dito. Kaya papakita ko sa inyo guys yung ganda ng fireworks dito sa Budapest. May nang signal, no? While waiting. So makita nito guys, kami po ay nag-aantay na mag alas 9 kasi mag-start po yung fireworks ng 9 o'clock in the evening. So kami po ay nakaantabay na dyan. Lahat po ng mga tao dyan is mga nakahawak na ng cellphone. Kami dyan is hindi na kami makasingit yan kasi nga diba matatangkad sila. So ang mga kamay namin nakaangat lang para at least makakuha kami ng magandang kuha po sa fireworks. So makikita nyo talaga namang napakaraming tao dito. Siksikan kami dito. Tuwang-tuwa kami dito kasi nag-iiba na ibang kulay ng color. Yung building naging kulay blue. Yan. So mag-start na po siya. Iba mga nakatungtong na sa ulo para makita yung fireworks. Kasi medyo matatangkad po kasi sila. Kaya hirap kami dito kasi maliit kami. Kahit nakataas ang aming mga kamay. May seremonya pa eh, no? Parang bayan maging national anthem. Saktong-saktong natin. Wow!
building pala ito guys na aming nasaksihan. Paiba-iba ng kulay. Kada stop po ng fireworks, nag-iiba po yung kulay ng building na yan. Tapos magkakaroon ito ng fireworks. Building na to, paiba-iba po ng kulay dyan. Nag-yellow, nag-blue, nag-green. Ngayon ay nag-iba ng kulay. Parang flag ng Hungary. Kasi then magkakaroon na naman dito ng fireworks. So, ano na naman to, kung sakasakali. Pangilan na ba to? Pangatlo? Pangatlong ano na naman fireworks to. Ayan o! Iba-iba ng ano. Iba-iba ng format ng ano. Ng fireworks dito. Oh, ang ganda! So dito guys sa Budapest, first time namin ito ma-experience ng fireworks. So kada iba-ibang kulay niya is nagkakaroon ng session. Iba-iba, tapos ihin ko, tapos magpapanibago din ng style ng fireworks. So iba ng style naman ito. Sa leg. Naka-setup na yan.